ayan na po yung pizza ni nanay. Napainit na po natin yung oven. Ay, hindi natin na-video yung paglagay niya ng regado. So, ayan na po. Nilagay na po natin sa oven. 160. 160 lang. Okay, balikan natin mamaya kung maluto na. Salamat po. Silipin natin kabayan kung pwede na. Uy. Mamaya pa ng konti. Toasted daw para mas masarap. Hello po mga kabayan. Ayan na po yung finished product natin. Medyo na shortcut kanina kasi may ginagawa tayo kaya hindi natin na video yung paggawa masyado. So installment. Pero at least na pakita na natin to, ready to eat na. Salamat po sa panunod. Sa susunod po ulit. Mabuhay po kayo. Thank you. Bye bye.